What we do here is go back, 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 back.
Good luck. And keep on dancing. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Hindi mo lang archiado ang Sabi nang yan, Archie Ansin mo na siya. Archie Di wow. We are going via San Antonio, Milao. Parang yung naglang siya, yung parang yung at hindi na siya alam sa
tower. Ang ganap ng country, ang haranihan. Mamalipat kita ikaw. After 10 years, ipoprotesta na yung mga tower na hindi. Dapat yan, bako yan sa mataong lugar. Yan, hindi po niyan din yung bahagi. Ano baga ang ano kang, antena, ay kang nasa tower. Ano, health hazard baga yan. Doon arang. Nakakapansin. Wow. Ay, isa pala niya, kumuha kayo. Ay, Tapos na tayo doon. ang sarap ba? Isang ancestral. Ano? Hindi na ba ganun yung si Big Bike tayo? Iwan nga ni si Kasabayan daw. Lubarag pag-iraray. Iloilo Beats Club. J. Bobo Idol. This is Team Rocket. Ancestral house na. Panagagi kami naman sa Dalipay. Nung nag-bike ako, hindi ako nag-rush. Hindi ako nag-rush niyo. Yung pag-bike ko, Dalipay. Iloilo Beats Club. Aling Dalipay, hindi na ako nag-gusto na doon. Yan ang gusto ko makita. Ako, dikit kita. Yung solo lang ako. Team Rocket.
video. Mapasahod ka ba? Tapi Araw na pati. gayun na. Talaga tira po. Kaya bababa lang din ang buo. Araw na ba doon? Magiging Sa'yo, tawo. dapat makapag-agos pa yan. Iloilo Beach Club. Manangani pa lang trapro dito. Yan, pati man o. Ayan. Nalabag pa yan. Baka galipay palaro yan. Pero man yung video ang baluarte pa na lalin na sa amin sa bagat niya. This is Team Rocket. Siguro siguro to. Tingnan DJ niya. Bongbong. Parang bakit nakatabalan tayo barang video siguro to. Parang nabakat ako. Yung sapatos mo kuyo. Nagamit na laro yun. Kaya nagamit niya to. DJ Bongbong. Oh, ayan ang istorya. Oh, ako na. Si tatay, ano to? DJ Bongbong. Ako si nagpa-revy. Si tatay pala ang gusto ko to. Si tatay pala ang gusto ko to. Dream mo tayo. Dream car ko ba lang to? Dito na kaya nangyari ko. Isa lang. Nagka-early na. Nagka-early mo ginara. Enjoy the best music with the best DJ. Powered by Team Rocket. Nagka-early mo ginara. Kaya hindi ka naman magpasok magpadago. Dream ko. Kapitan mo na lang kay NB dyan. Kay NB rin. Kaya ko ano na yan dyan. Damat mo yung buka rin. Ayan. Kailan ka na mag-ibig ng power? Para camera lang ang lalab. Ako man akong araw pa yan. Mas marami nga yung may padaanunan ang kami. Pag-iwa ka dyan sa may puro bulsa kami sa dito. Malabot na nila sa ubo. Nakapagtas na kita, dahil parang kita nakaluwas naman sa ano. Sa timbang. Ako, ano, tatimbang, maagi pa man nakita ka dito ng ano, tulay. Takbang. Takbang. Takbang yan. Tulungin yan. Mapao yan. Try mag-iipin sa DJ Bongbong. Sige, ano ang pala kami.
nabiyanta ka na mag-anak ka ka to. Anak, Marta. Puro ka man ang Iya, trending na yun yun. Ay, burritig, ano na naman. Kinakori, baga, kori ni. Ano ni, bintang pari? Isa ka niya, ano? Sige. Nagpapaasin na sa salo. This is Team Rocket. DJ Del Rosario del Socorro yata. Ano yan? Building na yan.
DJ Boom Boom. Hubo na. Ini, pahubo na. Hubo na ba kayo? Ganyan, Dre. Si Agar bagayan. Kasi yan sinini ni ang kulali. Si Agar. Agar-agar. Iyo, si akin yung mata. Si Agar, ito din yung sa likod. This is Team Rocket. Agar yan, si Agar. Akin yung kulali sa mata. Iyo, Agar, Agar, ikaw daw, Ansel. Ay, ano ba lang siya? Agar, Anselmo, Bigaldo. Bigaldo ba lang siya? Iyo, Bigaldo ang apelido niya. Oh. Wala. Si Mama taga-Inginan, duman sa Mansalo. Si Papa sa Hubo. Duman siya sa may papili. Sa may Baliwag siya ko. sa Tagong. Kaya kasi yun yung baliwag. Hubo. Paduman to sa Tagong. Sagrada. Pengan. Paduman. Sagrada ba kami narabo? Iyo, iyo. DJ Boom Boom on the mix. Ang pinakadako. Sila rin siya. Duman garo sa irayang sa mga kaibigan. Ayun. Ang kapikit maasar na yan. Oras lang yan, ano? Oras lang pag-ukal yan, ano? Tira. Tira. Feel the music. Feel it, feel it. It's Club. Ang sabi niya baga, si kaklase niya. Ito sabi niya baga, iba siyang kanta itong mataklaan. Itong kanta niya, Seren. Ano ito? Pero ikaw siyang kinakanta. Ano itong sabi mo na naman? Aray, ito. Club.
Ibabato niya ako kung amin ang data doon sa... Uy! Ano naman na Hindi natin siguro mapakasumak namin. Magkatapos ng iluman sa hubo, sa Irawan. Hindi, nailing mo yung mga yelo dyan na ano yan, bukid. Ay, sitig-sitig ng pwede. Ay, iyo ay, urago na. Pagkaman yan sa mama kayo. Enjoy the best music with the best DJ. Iyo, pagtas mo yun naman, di. Abot yun doon sa may lote ni na mama sa uma. Dagaan yan, di. Ano na yun, nagtanggal? Man yan duman na lusot. May lusot. May lusutan. Ay, nako. Sabi ni Uncle Art, ako yan. Laki na sa Tama, ano ba nangyari lalo? 11, 17, 30. July, August 7. Asta, Archie, Chua. Archie, Chua. Sasabihan ka. Well, that's it. Good luck. And keep on dancing. Ano ito na si Aga? Nalampasan pa ka? Ito ba ga? Sa'yo mo iyo. Pwede sinaganda na ito sila sa mga rupyo. Dalang lang. Mga kaaralan. Sanap yun ang buo. Pwede ka man kasi din mag-ibon. Yung mga patapon na tela, iribuan mo. Sangsaw-sawan mo ng semento, ipupurma mo. Arap lang kayo din.
may palaog-laog din. May pa man sila. Kubo pa nga nakapalaog. Palaog-laog daw yan sa ano. Sa garog. Yan o, sa may ilang palaog. Palaog daw. Lisardo ni. Lisardo. Dancing to the beat with DJ Bobo Remix. Pero ulit yan, ano na papa? Ang mother side, Oliva. This is Team Rocket. Banana cue. Apat po. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Sige po. This is Team Yan mo na. Sibulo pa lang.
Nararugrog ka na isang nasukat. Ano nito ito mga sira-sira ko? Ayan na, sira-sira! Sira! Hindi na mag-yan. Parang nagbaliw lang kita. Nabaliw lang siya. Ang pagtrata si Jowa, Jowa, ang kalma Jowa. Basta DJ Boom Boom, the best. Mga kontrata, mga ano ka dahil. Isang mga customer na isa, number. Tulak ko naman ang mga ano. Darang. Oh! Yan, nagtutubo na bagang tinutubuan na bagang ano. Tinutubuan na rin ano to, itong mga anay. Bundas ng anay. Until dasa din. Until. Ay, di matuloy. Until. Anay ito nun. Sige, natapos ko. Dito lang. Pinakabuha na. Tubo na nila. Ito yung araw. DJ Boom Boom. Yan ang Ayan, baga, oh, ini yung sinasabi kong garoan na tasta, oh. Nagkuyat talaga. Yung ano, yun talaga yun. Ay, naman pa naman. Ito lang kaya ako. naman yan. Naman pa sa tuloy. Sasandra yan. Ay, takot pa pala nito. Iwan pala nito, ano. Ito ni Papa. Alex, kagawin Alex. Or, diba? Yes naman siya sa ano. Yaman natin na. Boom Boom. Mga pinsan na yata. Mga pinsan sa mga lulubot. Subo naman pala sa ano. Yes, sila. Sasandra, Basta DJ Boom Boom, the best. Sasandra, yun ang mga. Makasahod ka ba? Sunod-sunod ang ano, gutom dahil sigara pa. Oh, okay. Tutulong ba ng ano, kulan? Siguro aluin naman yan. Ano? Pagkala na mag-ilog na. Ito sa bawal. Ano pa yan na papa? Pa na. Sa atin na. Hindi na ni siya pati ng po. Wala ka na wala. Oo, hindi na ni siya pati ng po. Bobo na. Son. So, erawan. Yan kita. Hindi mo kuha. Hindi na? Hanapon mo tong ano. Si Ate. Ano yun? Ano? Ako pa nila. Ano no? This is Team Rocket. Yaon na. Sa ilang ano wala kami. Ba? Sa ilang. Magluwas ko doon sa tinampo. Wala na.
Pag-drop ka na sa tinampo. Di ba din kaya nagpupun... Ayun. Nagpundo ka si Marvin naman sa ibang ano. Sige, may na ba ng garahe? Ayun na. Mayo ng garahe, digdi. Gawin na yung mga design. Ayun. Ay, ano ka may kudan? Bawat